Panginoon. Lord, nakita po namin ang kabutihan mo sa aming buhay. Patuloy mo kaming iniingatan at pinuprovide lahat ng aming pangangailangan, Lord God. And for that, Lord God, nagpapasalamat po kami. Taos puso po kami nagpapasalamat, Lord God. And tulungan mo din po kami tonight na maunawaan ang business na to, ang Seacrest business, Lord God, na kung saan ito, we believe, oh God, na ito'y nanggaling sa inyo at sinishare lang po namin opportunity na to sa mga taong nandito right now. Lord, sa lahat po na nandito right now, give us wisdom, knowledge, Lord God, and understanding, Panginoon. Especially sa mga guests po namin tonight, Lord, maunawaan po nila ito. Ano po ba si Seacrest? And dalangin ko na makatulong po ito sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Kaya naman, Panginoon, lahat na mapuri, pasasalamat, kadakilaan at pagsamba, pinabalik po namin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay, sige, 31 guests. 31 guests tuloy. 31 participants. Sige, sa lahat po ng mga bago na nandito, sa lahat po ng bago ha, mga guests po natin, can you please type 1? Yes. I'm here. Yes po. Ay, Cyril Me. Okay. Sariniel, thank you for attending ha. Amen. Can you please type 1 sa lahat po ng guest? Can you please type 1? Naririnig po ba ako? Can you please type 1 sa lahat po ng mga guest po natin dito? So marami tayong guest dito ha. Kasi kanina sinout out natin kanina. Okay, sige. I-spread nyo pa rin po yung link. I-share nyo pa rin po yung link natin. Sa mga new members po dito, can you please type 2? Sa mga new members po natin, yan, Ma'am Maricar, yan po, Montes. Ayan, hi Ma'am Maricar, guest po. Ayan, Sariniel. Okay, can you please type 2 po sa lahat po ng mga affiliates na ni Seacrest? Po. Huwag po kayo matutulog ha, kakasimula pa lang natin. Naantok na agad kayo. Ayan. Ayan, okay, madami. Thank you po sa pag-participate po ha. Huwag kayo matutulog ang aga-aga. Aga-aga. Okay, ito, pagbibigyan ko yung request ng aking napakagandang top-up line. No? Ito po ay isa sa mga top-up line ng team ko. Napaka-powerful. Talaga, napakadaling turuan. Alam mo yun, independent woman po ito. And siya na rin siguro yung magpapakilala ng kanyang sarili. Pero proud na proud po ako dito. Napaka-strong. Yan. And napaka-beautiful. Okay. Let's welcome, no? Let's help me welcome Coach Karame. Thank you po, upline. Ako upline ha. Ano ka, masyado kang bulero upline dahil inuutusan mo ko ng sobrang dami, no? Masyado kang bulero. Pero, hello po, okay, Ma'am Josie. My beautiful partner. Okay po, wait lang ha. I-mute ko muna iba ha, baka ma-distract yung iba eh. Sige ha. Hello po, Ma'am Rodora. Okay, mag-unmute ka na lang po, ma'am. Pag may itatype po kayo, pag may sasabihin, pakitype na lang po sa message para hindi po mag-feedback. Okay? Tapos mag-share screen lang po muna ako, Coach Kara. Okay. Sige po. Thank you, Ma'am Floresa. Sabi ni Ma'am Floresa, ang pretty ni Upline. Ay, taray. Thank you po. Sabi ni Sir Nelson, pag nagkita tayo, titreat talaga kita. Lila po siya. Thank you po. Ayan, Coach Nelson talaga. Ma'am Rodora, good evening po. Hello po sa lahat. Wait lang po natin si Upline, mag-share screen lang po. Ano po? So good evening po talaga sa lahat ng nandito po. Thank you po sa time. Ano po? Ugaliin po natin na umattend lagi ng Zoom. Ano po? Para at least itong business po natin, di ba? Siyempre, business po natin to, kailangan po nating aralin mga ma'am and sir. Ano po, sana hindi po tayo magsawa na makinig ng Zoom, umattend ng Zoom. Ano po, kasi wala nang pong ibang magbe-benefits nito kung hindi tayo din po, hindi porket umattend po tayo ng Zoom, si upline po ay may benefits. Ano po, kayo rin po ang magbe-benefits po niyan mga ma'am and sir. So thank you po sa effort nyo, sa time po nyo. Alam ko yung ganitong oras na ng kainan, pero andito po kayo ma-attend ng Zoom. Ano po, thank you po sa inyo. So start na po tayo. Ano po? Line. Good luck po. Okay, thank you po. So welcome po.
Thank you, Sir Nelson. Sir Nelson talaga. Ano talaga to, Sir Nelson? Titreat ko talaga to pag nakita kami ulit. Ano po? Miss you, Sir Nelson. So, start na po tayo. Ano po, mga ma'am and sir, no? May mga guest po ba tayo? Type 1 nga po ng mga guest po natin. Parang may mga guest po ba? Alam ko may guest ako dito. Ay, sabi, yes ma'am, meron ako. Ay, taray sa, may guest daw po si apply. Yan, si Ma'am Maricar. Uy, ay, power. Realme C11 to everyone. Hello po. Mayroon, sabi ni Sir Roldan. So, okay po. So, once again, good evening po. Magpapakilala po muna ako. I'm Coach Cara May po. Ako po yung host niyo po ngayong gabi. So, sabi ng aking upline, ako na daw po yung magpa-product company at Complan. So, wag po kayo matutulog. Pagtsagaan nyo po muna ako ngayon. Ano po? So, feeling nyo, nanonood kayo ng Netflix. Charot, di ba? Ayan po. So, welcome po. Sa mga bago po, thank you po ha. So, welcome po sa ating discussion. Ano po? Ito po ay ang Seacrest po. Ano po? The fastest growing membership subscription in Southeast Asia. Okay? So, transforming life in one seaweed at a time. Okay po? So, ang company po natin ay Seacrest. So, disclaimer lang po mga ma'am and sir. Si Seacrest po is hindi po siya investment. Ano po? Hindi rin po siya insurance or crypto trading company. So, please do your own research din po. Ano po? Para kahit pa paano, malaman nyo din po mismo kung yung mga sinasabi po namin dito sa Zoom is totoo or hindi po. Okay? So, next po, ang founder po ng ating company is ang Brothers. So yan po ay magkapatid po sila, mga batang-bata. Di ba po? Mga half Filipino-Chinese po sila mga ma'am and sir. So nag-grand launch po yung company po natin noong September 17, 2024 po. So bagong-bago po talaga siya. So located po siya in Velcuano Commercial Center, second floor, Seacrest MC Briones Street, Mandaue City, Cebu. So yung company po natin is nasa Cebu po, okay? So wala po tayo dito sa Maynila. Ano po? Si Sir Jeron Ang po, siya po yung CFO po natin. At ang ating mahal na CEO po, napakagwapo po niyan, Sir Justin Ang po. Ano po? So nakilala niyo po siya sa anniversary, makikita po natin yan in person, di ba po? Papapicture tayo kasi ang gwapo po niyan. Ano po? So next po, ang company po natin is built from teamwork. So the pioneers po, ayan po yung ating mga top uplines po, no? Our mission to transform people, health, and wealth with innovative seaweed-based product, helping them save money and achieve success. Ano po? Ang sabi naman ng ating mahal na CEO, the days of paying overpriced membership and product without value are over. Don't waste your spending. It's time to make a change. Sabi po ng ating mahal na CEO po. Ano po? So, mabilis po ba? O tama lang? Type 2 nga po, mga ma'am and sir. Stay put po kayo dyan ha. Huwag po kayong aalis. Ano po? Ayan. Thank you po. Oh. So about legalities naman po, syempre, ang company po natin is hindi lang po siya basta-basta mga ma'am and sir. Ano po? So kung legalities po, tayo po ay legal. Okay? Registered po tayo, recognized by the SEC po, BIR, and FDA. Seacrest Inc. is the fastest growing membership community in the Philippines, dedicated to educating people about the incredible benefits of seaweed. So tayo po ang kauna-unahang company na nag-aalok ng about seaweeds po, okay? So tayo po ay sa SEC, BIR, meron din po tayong business permit, FDA, LTO din po. Ano po? So our products po, ang products po natin is all seaweed infused po, mga ma'am and sir, okay? So seaweeds are one of the most abundant superfoods on the planet. They are a powerhouse of nutrition and skin best friend. We have affordable and effective products for daily wellness and health support. So ang seaweeds po mga ma'am and sir is mataas po yung nutrients po niya. Kasi sa panahon po ngayon, hindi pa po masyadong aware yung mga tao na sa kagandahan po ng seaweed kasi nasanay po tayo sa mga herbal katulad po ng mga moringa, mga ganyan po, di ba?
ang mga ibang bansa po is alam po nila yung health benefits ni seaweeds po. Kaya mostly ang Japan at Korea po, sila po ang gumagamit ng seaweeds. Pero ngayon po nakikilala na po yung seaweeds dito po sa Pilipinas po. So, marami pong klase ng mga seaweeds, mga ma'am and sir. Ano po, hindi lang po basta-basta seaweeds po. Ano po, so meron po tayong nori seaweeds po. Contains 92. Tandaan niyo po mga ma'am and sir ha, 92 minerals rich in antioxidant, great source of omega-3 fatty acid. So, pag kayo po may mga bata na hindi kumakain ng gulay, mga ma'am and sir, kahit mga matanda po, di ba? May mga matanda hindi din kumakain, mahilig sa gulay. Ano po, meron pong sinori seaweed po is maganda po siya. Meron po yan sa ating seaweed chips, mga ma'am and sir. Alam niyo po ba yung seaweed chips po ay napakasarap. So meron po tayong 5 flavor po ng seaweed chips. Meron po tayong original, spicy, cheese, barbecue, saka sour cream po. Ano po? So ang sarap po niyan mga ma'am and sir. So meron din po tayong kelp seaweed. Help promote soft glowing skin, boost glutathione. Di ba po? Anti-inflammatory, rich in vitamins and minerals. So yan po ang meron sa ating lotion at sabon. Yung lotion at sabon po natin mga ma'am and sir, hindi po talaga ako mapapahiya sa inyo. Apakaganda po niya at super effective po. Alam niyo po ba, yung sabon po natin, maganda po siya sa may mga allergy, kate-kate, pimple, ayan po, yung may mga eczema, yan maganda po yun, yung lotion at sa yung sabon po natin, kailangan pagsamahin niyo po yan. Ang maganda naman po sa lotion po natin mga ma'am and sir, pwede po siya sa mukha. Yan po, tandaan niyo po. So sa mga mga mami, diyan na tamad magpapaganda, di ba po? Kasi minsan sa gabi, di ba may mga nilalagay pa sa mukha. Hindi kasi ako naggaganon kasi tamad ako eh. Ako yung tamad na babae talaga, yung walang ganon-ganon. Di ba po? Kasi ano pa yan sa oras, di ba po? Syempre sa katulad ko po, di ba? Masyadong busy, wala na akong time sa ganyan. Pero yung lotion po natin mga mama and sir, ang ganda po niya. Pwede siya sa mukha, whole body pwede na po siya. So yan po. So meron din naman po tayong Irish moss. Ano po? Support metabolism, help balance hormones, support hair, skin, and joint, rich in antioxidant. So meron po yan sa ating, ayan po mga ma'am and sir, C-Skin. So yung capsule po yan mga ma'am and sir. So maganda po yan lalo na sa balat po. Tapos sa mga naglalagas, yung buhok, ayan po, syempre pag nagkakaedad ka na din, yung mga kasukasuan po natin, sumasakit-sakit na po, So maganda po yung ating C-Skin po, mga ma'am and sir. So meron din po tayong Dal Seaweed. So help improve vision, aids in digestive system, remove toxic, heavy metals, and radiation, help heart and gut health. So meron po yan sa ating coffee. Yan po yung ating vanilla French po. French vanilla. Yung coffee po na yan mga ma'am and sir, madami pong mga health benefits. Tulad nga po ng pagkakasabi ko po kanina, maganda po siya sa pampalinaw po ng mata. Ano po? So maganda rin po siya sa mga taong hirap yung panunaw po nila. Diba may mga tao pong ganon? Tapos, dahil sa panahon po ngayon, syempre, babad po tayo sa radiation, cellphone, TV, di ba po? So maganda po yung coffee po natin. Diba? Sino po yung mga coffee lover po dyan? Tapos, meron din po tayong bladder rock seaweeds. Aids in weight loss, bloating and cramp relief, skin and heart health, improved digestion. So, dalawang klase po kasi yung coffee natin mga ma'am and sir. Iyan po ang meron sa ating caramel macchiato. So, pag kayo po gusto nyo pong magpa-sexy, magpapayat, ayan po, maganda po yung ating caramel macchiato. Ang sarap po niyan. Lalong-lalo na meron po siyang yung maliliit, chia seed. Ano po, maganda po siya. So, yan po yung mga product natin, mga ma'am and sir. Malinaw po ba? Yan po. So, product testimonial po, mga ma'am and sir. Padami na po ng padami yung mga satisfied member at saka mga user po ng ating mga product. So, mga ano po sila, mga masaya. Bakit? Di ba? Ang gaganda po ng effect ng product po natin, mga ma'am and sir. Tapos, ayan po.
sabi ko nga po sa inyo kaganina, sa may eczema, ayan po, maganda po yung lotion po natin. Ito nga, yung kilikili nito, ano to eh. Alam ko, ano yan, pigsa. Maganda po din yan, di ba? Sino kaya yung nag-ano dyan, di ba? Ang dami po nating testimonial po mga ma'am and sir. Tapos yung mga may mga pekas-pekas, yan po. Nung hindi pa po ako gumagamit ng product ni Secrets, naku, kung nakita niyo ako in person mga ma'am and sir, negra kaya ako. Hindi naman typical na negra ha. Yung ano lang, tamang nog-nog, ganun, di ba po? Pero nung gumagamit kasi ako ng product, di ba? Ng product ni Secrets, lalo na yung sabon, lotion, di ba? Hindi na ako nagpapawalaan yan. Feeling ko nga blooming ako lagi. Charot, di ba? Kahit bagong gising ka, promise po, ang ganda po niyan. Yan po. So, why choose us? So, bakit po sinasabi sa inyo, di ba mga ma'am and sir, why choose us? Meron po tayo kasing unique advocacy. About the company po, we are the first SEC-registered membership subscription in the Philippines made for overall wellness, dedicated to crafting premium seaweeds, infused product for health and beauty, and household essential. We value your spending as we value your health. So yung company po natin is, di ba, sabi ko nga po sa inyo, ang product po natin is all seaweed infused. So ang gaganda po ng mga product po natin, mga ma'am and sir. So, what is membership subscription, mga ma'am and sir? Siyempre, di ba, kasi sabi ko nga po sa inyo, tayo po ay subscription. Ano po? What is membership subscription? Unlike po mga ma'am and sir, wait lang po mga ma'am and sir, Klein. Yan. So, sorry po mga ma'am and sir, ano po? Nakatulog yata yung upline natin. Sorry po. So, what is membership subscription po? Unlike traditional networking po, selling po siya, this is a trending way of marketing. It's not just a membership, it's a gateway to financial flexibility and a better lifestyle. So ito na po yung trending po mga ma'am and sir. So ano ba yung membership na sinasabi natin? Kasi tayo po ay membership subscription, di ba po mga ma'am and sir? Ano nga ang membership? Kung familiar po kayo sa SNR, ayan po mga landers, healthy option, ayan po. Yan po yung tinatawag na membership. Members pay membership fee to get discount, promos, and saving. Di ba po? Sa SM, di ba, pag may card ka, di ba, may discount. So mga old ways po yan, mga ma'am and sir. So ano naman ang subscription, di ba po? Anytime Fitness, ayan po, Netflix, PLDT, ayan po. Yan po ay tinatawag na subscription po. Yung monthly po tayo na nagbabayad. Subscriber pay monthly to get exclusive access and services for personal use. Ayan po. So always din po to mga ma'am and sir. Ano po? So what is Secrets? Di ba po? Si Secrets po mga ma'am and sir, pinag-isa na lang po yung membership at subscription. So members pay monthly subscription to get exclusive access services, discount, reward, saving, free health and beauty product, and get income. So ibig sabihin po, hindi mo na kailangan katulad ng mga old ways na kailangan mo pang magpa-member, di ba po, para magkaroon ka ng membership discount, tapos kailangan mo mag-subscribe, di ba po. Si Secrets po is 2-in-1 na po siya mga ma'am and sir, di ba? While you subscribe po, di ba, pwede kang may mga product kang makuha, yun po yung mga benefits, tapos pwede ka rin pong kumita. So ito na po yung trending po mga ma'am and sir. Syempre hindi naman po tayo pwede kasi na mag-stay lang, di ba, sa old ways. Syempre nagbabago na po yung generation ngayon. So syempre kailangan po nating i-adapt po yung pagbabago. Ano po? So advantage of our product po mga ma'am and sir. Ano po yung advantage ng ating business po mga ma'am and sir? Meron po tayong unique flagship product. So ibig sabihin, unique po yung mga product po natin mga ma'am and sir. With seaweed as a versatile superfood, market is wide with over millions of possible user for household. So ibig sabihin po, napakaluwag po ng market po natin. Pwede ito sa bata, matanda, may ngipin o wala. Di ba po? So hindi lang yan po ang product po natin, di ba? Pang household din po kasi marami po tayong product na lalabas po. So membership startup po.
So for as low as 998, people can start making money online anytime, anywhere without spending too much. So ibig sabihin po mga ma'am and sir, sa maliit na halaga po, pwede na po tayo mag-start ng business po natin na ito po yung tinatawag na anytime, anywhere. So kahit nasa bahay ka lang, gumagana yung business mo, di ba po? Pero ang nilabas mo is maliit lang po na halaga. So market trend po. Ibig sabihin, with the rise of inflation, overpriced membership and product are not practical. We value your spending same as we value your health. So sa panahon po ngayon mga ma'am and sir, di ba po? Alam niyo po ba na ang dami-daming company ngayon ang nagbubukas. Ang mga membership startup po nila o yung mga package po nila is ang mamahal po. Pero dito po kay Seacrest, binavalue po namin yung mga perang ini-spend niyo po. So ito po ang maganda po sa atin. So how we start po? Di ba? Comes with one-time membership, one month subscription and nationwide delivery. Ayan po. So, paano tayo nga mag-start? Siyempre, meron po tayong mga packages po dito mga ma'am and sir. Ano po? So, meron tayong VIP. Yun po ay 9,996. Ano po? So, may kasama po yung assorted product mga ma'am and sir. Siyempre, madami po yung product po nun. So, meron din po tayong premium package na 5,996. May mga kasamang assorted product na din po. Meron din naman po tayong standard, yun po ang 2,996. At yung sinasabi ko po sa inyo na starter na pinakamababa po, 998. So, ayan po mga ma'am and sir. Ano po? Ang maganda po dito, exclusive membership access, get complete online tools, free training and support, travel incentive po, promos and discount, reward and commission. So ibig sabihin, ang dami po nating mga benefits once na nag-avail po tayo ng mga packages po or once na naging member po tayo ni Seacrest po. Ano po? So same lifetime discount po to mga ma'am and sir. Ano po? Except starter po ha mga ma'am and sir. Sa starter po kasi, every time lang po na nagsusubscribe ka, ano po, no? So may mga discount po tayo makukuha. Not like po ilang VIP, premium at saka standard po. Lifetime na po yan mga ma'am and sir. So tayo po dahil drop shipping service, local and international. So yung kitaan po, different income rate based on the package po. Upgradable anytime with different price po mga ma'am and sir. Ayan po. So affordable subscription. So support your team and business once a month po. Sa shipping and merchant fee not yet included but be computed upon check-up. So katulad po ng nag-order po sa Shopee, Lazada, di ba may mga shipping fee din po na dinadagdag. So ganun din po tayo mga ma'am and sir. 498 per month po. This will secure your position. This will activate your tools. This will activate commission. Comes with product of your choice. Meron po tayong 2 chips, 2 soap, isang lotion, isang coffee. So yan po yung kasama ng binabayad po natin na 498 monthly mga ma'am and sir. Ano po? So if ever kayo naman ay may kakayahan na magbayad po ng subscription within 1 year po para at least 'di ba less hassle po sa halagang 5,976 po, syempre malaking savings na po 'yon. Tapos may mga assorted product din po kayong makukuha, passive income for 1 year at saka peace of mind po within 1 year. So hindi mo na kailangan ng monthly na magbabayad, 'di ba? Syempre, ang laking discount po mga mister kasi syempre yung sa shipping po, 'di ba? Hindi mo na kailangan magbayad ng monthly na shipping din po kasi one time na po i-deliver yung mga product po natin mga ma'am and sir. Ano po? So, naiintindihan po ba? Type 2 nga po mga ma'am and sir. Yan po. Yan. Welcome po sa 40 na participants po. So, how we earn po? Wait lang po mga ma'am and sir. Wait lang po. Humihinga lang ako ng konti. Yan. How we earn po. So, syempre, dito na po tayo sa kitaan, mga ma'am and sir.
So excited na po ba ang lahat? Siyempre, yung product po natin is maganda, yung company po natin is maganda, normal po, di ba? Sumali tayo sa ganitong business, di ba po? So, siyempre, gusto nating malaman kung paano yung kitaan, di ba po? So, how we earn? Earning made so much easy. So, ibig sabihin, ang dali-dali lang po ng kitaan po dito kay Seacrest. Meron po tayong 6 ways of earning. Ano po? So, meron po tayong drop shipping, and po earn up to 66% from product. So optional po yun mga ma'am and sir. Mamaya isa-isahin ko po sa inyo. Ano po? So fast start commission po. Earn up to 80% referral commission. Subscription bonus. Earn up to 815,000 from monthly subscription. Ano po? Matching bonus. Earn up to 66% additional subscription bonus. Meron din po tayong product rebates. Earn up to 19% rebate from product purchases. So meron din po tayong company sales shares. Earn 2% from company revenue sales. All computed income are subjected to tax. So ibig sabihin po, parang nagkaroon ka rin po ng sarili mong company po. So tayo po ay nagbabayad po ng mga tax po, mga ma'am and sir. Ano po? So malinaw po, dahil legit po tayo po ay nagbabayad ng tax po. So ngayon po, isa-isahin ko po sa inyo, ano po? Number 1 po is yung drop shipping. Ano po, nakasulat po dyan is drop shipping. Ano po, sa drop shipping po mga ma'am and sir, optional lang po to. No quota, no aggressive selling. So, ibig sabihin ng optional po, pwedeng hindi mo siya gawin. Ano po? So, once na naging member ka po kay Seacrest, mga ma'am and sir, magkakaroon ka po ng shop link po. Doon po sa shop link nyo po, once na inopen po yun ni company, magkakaroon ka, makikita po doon, magkakaroon ka po ng shop site. Upline. Wait lang po. Nawala na yung share screen po. Okay lang po ba ang lahat? Type 3 nga po habang yung screen po natin ay nawawala. Yan. Sino ba yung mga magbasa ako ng dito habang wala pa yung natin? Ma'am Adelaida. Ay, Toroy Garcia. Okay na, coach. Okay na po. Thank you, Upline. Mukhang yung ni Upline, yung internet connection niya. So sa dropshipping, tulad po ng sinasabi ko sa inyo mga ma'am and sir, once na nag-join po kayo kay Seacrest, magkakaroon po tayo ng shop link, di ba po? Yung shop link na yun po, once na inopen mo po yun, makikita mo magkakaroon ka po ng shop site. So ibig sabihin po, magkakaroon ka ng shop site, parang Shopee, Lazada, ayan po. Once na inopen po yun ni customer, mga ma'am and sir, pag pinost nyo po yun, so makikita po dun yung lahat ng product po natin. So sa lahat po ng product natin, pwede na po silang mag-order. So ang kagandahan po nito mga ma'am and sir, kahit nasa bahay ka lang, once na may nag-order po ng product natin, through sa ating shop link po, so hindi mo na kailangan lumabas ng bahay. Si company na po ang bahalang mag-prepare ng product, siya na rin po ang magpapadala. So ang antayin mo na lang is yung income mo po mga ma'am and sir. Ano po? So sa seaweed chips po, meron po tayong 30% po na profit. Ano po mga ma'am and sir? Ang seaweed chips po natin, ang member price po is 129, ang SRP po niya is 149. So yung sabon po, ayan, 249 po, ang SRP is 349. So malinaw naman po sa inyo yung screen mga ma'am and sir, di ba po? So yung sabon po is 119 pag member ka po. Ang SRP is 179. So yung coffee po natin, yung macchiato po natin is 288 pag member. Pag hindi ka po member, 388. So meron ka pong 100 pesos na profit po. Ang sa vanilla naman po, 338 po ang member. Pag hindi ka naman po member, ang SRP po niya is 488. So may 100 pesos ka dito. Hindi na po masama. Ano po? Sa atin naman, Skin po, pag member ka po is 749, ang SRP is 1249. So ang laki po ng profit po natin mga ma'am and sir. So ito pong dropshipping po, syempre magkakaiba naman po ang tao, di ba po? May mahilig magbenta, meron namang ayaw magbenta kasi nga syempre minsan tamad, mga ganun po So optional lang po to mga ma'am and sir. Ano po? So walang pilitan, ganun po yun. So fast start commission naman po mga ma'am and sir.
Sa Fast Start Commission naman po, for every successful enrollment, get 30% commission based on your membership. So magkakaroon po tayo ng commission. Ano po mga ma'am and sir, every successful enrollment. So ito po naman yung tinatawag po natin mga ma'am and sir na halimbawa member ka po ni Seacrest, nakwento mo rin siya, so may nag-join din po sa'yo, ayan po, yun po yung tinatawag na Fast Start Commission po. So once po na ikaw po, halimbawa po, kayo po ay naka-VIP mga ma'am and sir, once na may nag-join po sa inyo na nag-VIP din po, meron po kayo hello po. Kausap pa ba ako dito? Wait lang po, ano kasi siya. So, yan nga po. Once naman po na kayo po ay naka-premium at may nag-join po sa inyo na premium po, mga ma'am and sir, so meron po kayo makukuha na 1,650 na commission po. Ayan po. Pag ikaw naman po ay standard, meron kang 750. Pag starter naman po, meron kang 150. Pero sabi po dito, base po yung commission po natin sa membership po natin. So, ibig sabihin mga ma'am and sir, pag ikaw po ay starter, tapos may nag-join po sa inyo na VIP, yung commission lang po na makukuha nyo is 150. So, anong kailangan natin gawin para makuha po natin yung commission po natin na 2,850? Kailangan po nating mag-upgrade. Ang kagandahan naman po, pag naka-VIP po tayo mga ma'am and sir, lahat po ng commission na ito is pwede po nating makuha. Pag ikaw po ay naka-VIP, anumang package ang kinuha ni client po, lahat po yun ay pasok po sa inyo. So tayo po ay unlimited enrollment po mga ma'am and sir. Ano po? 24/7 din po activation, no flash out, no manual positioning. So dito po hindi nyo na kailangan mag-isip kung saan nyo ilalagay, kung left ba or right. Diba? Siyempre sa nakasanayan po natin, merong left, merong right. Diba po? Dito po kay Seacrest po, wala na pong ganun. Okay? Yan po. Malinaw po ba mga ma'am and sir? Yan. Kasi baka mamaya, yung si upline kasi nawawala-wala eh. Narinig pa po ba ako? Thank you pa Ma'am Josie. Ayan po. So sa promotion po, sa promotion from referral, okay? Promotion from referral. Ibig sabihin po, get direct referral points from every direct membership packages. Ano po? So, ano po yung ibig kong sabihin? Dito po mga ma'am and sir, once po na nag-join po kayo kay Seacrest, ano man po yung package na kinuha nyo po, ang tawag po sa inyo is director. So, tatandaan nyo po, no? Director po ang tawag sa atin once na nag-join po tayo dito kay Seacrest, ano man po yung package na nakuha po natin. So, ibig sabihin po, tayo po ay pwedeng ma-promote. Ano po? So, pag tayo po, halimbawa, ikaw po ay director pa lang, pag once po na ikaw ay na-promote, kailangan, para maging senior director ka po, kailangan mo po ng 30 na direct referral points. So dito po mga ma'am and sir, yung points po natin, yung lahat po ng package na yan po, may mga designated points po yan mga ma'am and sir. Ang starter po ay 3 points. Ano po? Ang standard po natin, meron po tayong 15. Ngayon naman, ang ating premium po, meron tayong 33 points. Direct, yun po mga ma'am and sir ha. Ang VIP po natin is 57. So, ang laki. So, duplicate of 3 and promoting will be easy. So, ibig sabihin po, mga ma'am and sir, pag gusto nyo pong mag-rank up, ano po, kung gusto nyo pong mag-rank up po dito po kay Seacrest, ano po, kailangan po, ma-avail nyo po yung mga coins, yung mga points po, sorry. So, once po na maging senior po kayo, ibig sabihin po kailangan yung magkuha ng 2 standard. So, ibig sabihin po, pag ikaw ay nag-avail ng standard, so, kailangan may 2 kang standard, so, magiging senior director po ang tawag sa inyo, mga ma'am and sir. So, para naman po kayo ay maging executive po, ganun din po. So, may mga designated points po na kailangan nating ma-reach para po tayo ay mag-rank up, mga ma'am and sir, no?
So along the way na ginagawa po yun natin yung business, may intindihan po natin yan mga ma'am and sir. So pag tayo maging executive until presidential director po, so, yan po, malinaw naman po, di ba, sa screen po natin, ano. Pero mga ma'am and sir, ito lang po ang sasabihin ko po sa inyo. Starter membership not qualify for promotion. So, ibig sabihin po, pag ikaw po ay naka-starter, di ba, syempre, yung pera mo, syempre, maliit lang, di ba po? So, nag-start ka po ng starter. Ano po, tayo po ay hindi po qualified, mga ma'am and sir, ano, na ma-promote. Ano po? So, kayo dyan, kung starter ka, nag-umpisa ka ng starter, okay lang po yan, mga ma'am and sir. Pero sana, wag ka pong mag-stay sa pagiging starter. Ano po? Kasi nandito ka na rin sa business na to, di ba po? Upgrade po tayo, mga ma'am and sir. Ano po? Para at least yung kita po natin lumalaki. Ano po? So, next po, get more commission. So, earn additional 50% commission up to 10th level in direct referral based on your rank. So, malinaw po dito na ang pagkakasabi po, earn additional 50% commission. So, paano po ba yun, mga ma'am and sir? So, yun nga po, di ba? Halimbawa po, kayo po ay VIP. Ano po? VIP, mga ma'am and sir. Sa first level nyo po, once na may nag-join po sa inyo, ibig sabihin may mga kaibigan kayo, kakilala, nag-join po kay Secrets, kumuha din siya ng VIP po, di ba? So magkakaroon po kayo ng commission na 2,850. Ano po mga ma'am and sir? Yun po yung level 1 nyo na po. So meron po kayong 30% doon mga ma'am and sir. Ano po? Dahil kayo po ay director. Sabi ko naman po sa inyo, once na nag-join kayo kay Secrets, anumang package ang kinuha nyo, ang tawag po sa inyo is director. Ano po? So once naman po, sa second level po natin, mga ma'am and sir, ibig sabihin yung kakilala po natin, nakapagpa-join din po siya, mga ma'am and sir, yun po yung second level natin. Ano po? So dahil ikaw po ay senior director na po that time, mga ma'am and sir, meron ka pa po 10% na makukuha po. So pag ikaw po ay VIP, meron ka pong 949. Di ba po? Ayan po, pag ikaw naman po ay premium, meron kang 549. Pag ikaw naman po ay standard, meron kang 249. Pag starter ka po, meron kang 50 dahil ikaw ay senior director. Ayan po, mga ma'am ha. Paki-ano lang po natin kasi baka mamaya iano nyo sa akin na starter ako wala naman akong nakuha. Lagi ko pong i-emphasize sa inyo na once po na tayo ay starter, kailangan nating mag-upgrade. So, halimbawa mo, sa third level at saka sa fourth level po natin, meron pa po tayong makukuhang 5%. Ano po? Dahil tayo po ay executive director. So once na naging executive director po tayo, sa third level at saka sa fourth level, meron pa po tayong 5% na makukuha, mga ma'am and sir. Pagdating naman sa level 5, 6 hanggang 10 na po, di ba po? So malinaw po ba? Sa level 5 hanggang 10 po, meron pa rin po tayong makukuha na 5%. Dahil tayo na po syempre nag-rank up po tayo that time, mga ma'am and sir, na naging national po tayo, corporate at saka presidential po. So ang kagandahan po nito, mga ma'am and sir, once na ikaw po ay presidential director dito po kay Secrets, lahat po ng commission na nakikita nyo po sa screen po natin, lahat ng commission na yan at anuman ang kunin ni client na packages po, lahat po yan is pasok po sa atin. So ngayon, magkakaroon tayo ng promo ngayon, di ba po? I-ano po natin yung ating VIP. Kasi ang VIP po natin is napakaganda, mga ma'am and sir. So next po, what we use. Ano po ba yung ginagamit po natin dito kay Secrets? Ano po? What we use is matrix structure. Ano po? Designed for teamwork and long-term income. Ibig sabihin, unlike the traditional binary structure that tends to have a saturated stage and lifespan income for 5 years or less, the matrix is designed for long-term. Result with the subscription business type of model where members subscribe and keep coming back every month because of the product and income return. So ano pong ibig sabihin, mga ma'am and sir? Ang gamit po natin dito kay Secrets is matrix structure po. Ibig sabihin,
Sa traditional po kasi mga ma'am and sir is binary. Siguro naman po is alam po natin yung tinatawag na binary kasi syempre tayo nanggaling na rin po tayo sa iba-ibang company, di ba po mga ma'am and sir. Sa binary po kasi can limit earning. Ibig sabihin may limitasyon po siya. Ano po? Potential if one leg grows faster than the other for constant balance to maximize income. So, di ba sa binary po, sa traditional mga ma'am and sir, once po kayo ay nasa binary po, di ba may left and right. Sa left nyo po, ay pagpalagay mo lang may 1,000,000 kasi sabi ni upline, bibigyan kanya ng spill over. Di ba po, binigyan ka ng 1,000,000 sa left mo. Tamad ka. Di ba? Tinamaan ka ng katam. Sa right, may naipasok kang 2. Inabot ka na ng 3 years sa company na yan. Wala ka talagang kita kasi syempre kailangan ng pairing po doon. Unlike po sa matrix po mga ma'am and sir, meron po tayo dito na po promote teamwork and spill over from upline, easier to manage and feel for some user. So tayo po dito kay matrix, meron po tayo up to 15th level. So, ibig sabihin po, hindi lang ikaw mag-isa ang gagawa po nun. Kasi baka mamaya sabi mo, apaka 15th level, apakalalim na nun. Hindi po mga ma'am and sir. Dito po sa matrix, ang maganda po nito is teamwork. Ibig sabihin, di ba po, walang left, walang right. So, hindi po natin kailangan ng ganun dito mga ma'am and sir. Kailangan po natin maintindihan kung gaano kaganda ang matrix structure po mga ma'am and sir. Ito na po yung trend po ngayon. Ibig sabihin po, makakatuwag nyo po ang lahat dito. Walang nagbaback to zero. Yun po yung malinaw na nakita ko dito. Walang nagbaback to zero. At once na nag-join ka din dito, hindi mo kailangan din na yung, alam mo yun, yung mag-isa kang gumosa. Alam mo yung gumosa? Yung ibig sabihin, kailangan mo talaga maghanap na napakadaming tao. Dito po sa matrix, hindi po ganun. So, sana malinaw po sa atin. Ano po, mga ma'am and sir? So, about sa subscription naman po. Subscription bonus po. So, earn 12 pesos and 45 centavos from every 498 subscription. Di ba tayo po ay subscription? So, nagbabayad po tayo ng monthly ng 498. Wala pa po yung shipping fee po doon. Ano po? Ibig sabihin po, for every 498 po subscription payment up to 15th level under your matrix 3. So, ibig sabihin po mga ma'am and sir, ang ibig po sabihin niya, di ba, meron po tayo, ang matrix po natin is nakadesign sa 2x15. So, ibig sabihin po, automatic system positioning po tayo from left to right. So, ibig sabihin mga ma'am and sir, pagpalagay nyo na lang po, magbilang po tayo ng until 1 year. Di ba po? Siyempre nag-start ka po sa halimbawa, ikaw po, nag-join ka po kay Seacrest. Sa first month po mga ma'am and sir, di ba? May nakuha po tayong 2 tao. So, ibig sabihin, nasa under ng matrix na po natin yun po yung first level natin. So, every time po na nagbabayad sila ng subscription po, meron po tayong income na 24 pesos and 90 centavos. Kasi 2 po sila, di ba mga ma'am and sir? So, ang liit po niya, di ba po? So, mabagal ka pang kumilos, di ba po? Sa pangalawang buwan naman po, yung 2 napapasok po natin mga ma'am and sir, meron din po silang napa-join na tig-2. Yung 2 po, hindi po natin yung kakilala mga ma'am and sir. So yun po yung tinatawag natin na second level po. Second level naman po natin mga ma'am and sir, even though hindi po natin sila mga kakilala, di ba po? Every time na magbabayad po sila ng subscription, meron po tayo dun na 74 pesos and 70 centavos. So tingnan nyo po kaganda mga ma'am and sir ang matrix po. Kung paano tayo kikita sa subscription. Ano po? Sa third level naman po, yung second level po natin na hindi natin kakilala, may napa-join din po sila. So, kahit dun po, may mga income na din po tayo na makukuha. Pag umabot po tayo ng 5th month, mga ma'am and sir, di ba? 32 na po, yung under your matrix po. Di ba? Nililinaw ko po sa inyo, yung under ng matrix nyo po niyan, hindi lang po kayo mag-isa ang nagpa-join po sa mga yan. Meron po dyan, lahat ng nasa ilalim ng matrix niya, hindi niya kakilala. Di ba po? Kasi wala siyang naipasok kahit isa. Pero kahit na ganun po man, meron pa din po kayong kita doon, mga ma'am and sir. Pagdating ng 5th month nyo, yun na po yung 5th level nyo po. Alam nyo po ba, meron na kayong income doon na 771. So yung ibabayad nyo po sa subscription nyo, hindi nyo na po problemahin. Kasi yan po yung nagiging problema minsan ng mga nagjo-join dito sa subscription. Ay, ayoko ng nagbabayad ng subscription. Ay may monthly. Ba't ako magbabayad ng monthly? Ganun po yung mga mindset, di ba? Mindset ng mga taong hindi mawari.
Di ba po? Ayoko magbayad niyan. Ba't ako magbabayad? Ayoko ng ganyang business, may monthly. Pero imaginein mo, mama, sa 5th level mo po, sa 5 months mo, kahit hindi mo yan kakilala, mga men, sir, may income ka, may pambayad ka ng subscription, di ba? Every time na nagbabayad ka ng subscription, may product ka naman na nakukuha, di ba? O ba't di mo na lang i-enjoy, di ba po, mga men, sir? Imagine, pag inabot ka ng 11 month, Pag inabot ka ng 10th month na lang muna. Pag sa 10th month po na inabot ka, mga ma'am and sir, ikaw lang mag-isa ang sumali, Wala kang kakilala, pero ang dami mong tao sa matrix. Inabot na ng 10th level, pwede kang kumita ng 25,000. Di ba po? So, gaano siya kaganda, di ba? Say, what if, di ba? Nagkaisip ka, di ba? May napajoin ka dalawa. Imaginein mo sa dalawa po, may napajoin kang dalawa dahil senior director ka na po. Alam niyo po ba pwede kayong kumita ng 50,000 sa subscription alone lang po yun. At ito po ay month by month, mga men sir. Hindi lang po January kumita ka. Pagdating ng December sa kakaulit kikita. Hindi po ganun, mga men sir, okay? Month by month na po ito. So ibig sabihin, duplication of 2 lang po yun, mga men sir. Duplication of 2, pwede kang kumita ng 50,000. Di ba? So, don't wait for spillover. Be the spillover maker, di ba? Nag-join ka na rin po sa ganitong company, di ba po? Ba't hindi mo na siya gawin, di ba? Gusto mo ng business, di ba? I-work out mo, di ba po? Huwag kang mag-antay ng spillover. Kasi baka dahil sinabi ni Apply na sumali ka dito, pwede kang kumita kahit wala kang ginagawa. Typical na wala ka talagang ginawa. Tapos nakita mo yung mga nauna ka pa, yung mga huling sumali, kumita na, tapos ikaw walang kumita, tapos nagreklamo ka kay Apply. Tapos chinismis mo na, huwag ka na kayong sumali dyan, tapos wala namang kita. Hello? Wala pong magic sa mundo, mga ma'am and sir. Po? So what if po, duplication of 3? Medyo naging masipag ka, diba? May tatlo ka pong napa-join. Pwede kang kumita dito ng 815,000 monthly. Sa subscription lang po yan, mga ma'am and sir, So what if naging executive ka dito? Di ba may rank up po tayo, mga ma'am and sir? What if naging executive ka dito? So na-open po yung 12 level mo. Pwede kang kumita ng 100,000 monthly. What if naging national ka, sinipagan mo? Di ba? Hanggang 13th level, di ba? Ang pwede mong kitain, pwede kang kumita ng 200,000. Monthly po yun, mga ma'am and sir. Pag naging corporate ka pa, so 14th level na open up po yung 14th level nyo. So pwede kang kumita ng 400. Diba? 400,000, mga ma'am and sir. Monthly po to, nililinaw ko po lagi. Ang kitaan po natin is monthly. What if naging presidential ka? Imaginein mo yun? Meron kang kita na 815. Sa subscription lang po yan, mga ma'am and sir, So tingnan nyo yung kagandahan ng subscription, mga ma'am and sir. Dito po, the faster you build, the faster you earn. So dito po, mga ma'am and sir, nasa sa inyo na po kung paano ang pagkita. Kasi mamaya sabihin mo, medyo may pagkatamad ka, di ba po? Sumali ka na rin sa ganitong business. Sabihin mo, ayoko na sumali dyan kasi late na ako. Ang dami-dami nyo na dyan. Ako na yung nahuli. Wala pong ganon, mga ma'am and sir. Ibig sabihin, kahit na nahuli ka po dito, mga ma'am and sir, kung ikaw, mabilis ka pong gumalaw o mas sinipagan mo pa, di ba? Mas malaki yung kita mo. Kaya dapat intindi po natin na kailangan po talaga natin mag-rank up. Katulad ng naka-starter ka, tas gusto mo kumita ng malaki, hindi po pwede yun. Kailangan mong mag-level up, di ba? Pumunta ka ngayon sa standard, di ba po? Once na naging standard ka po, di ba? Lalaki yung income mo. So, dapat iniintindi po natin dito, mga ma'am and sir, yung rank up po natin. Para at least mas lumalim po yung income po natin monthly. So, malinaw po ba, mga ma'am and sir? Yan po. So, yan. Yes, tama, sabi ni Sir Rolando. Thank you po, sir. So, why pay 498? Ito na po yung sinasabi ko sa inyo, mga ma'am and sir, di ba? Sa 498, lagi ko pong sinasabi din sa inyo, shipping and handling fees not yet included. So, syempre, normal po. Pag nag-order nga tayo ng Shopee, Lazada, may shipping fee, di ba po? So, ganin din po dito sa pagbabayad po natin ng ating subscription po, di ba po? Why pay 498?
You help a community that will help you earn. Di ba po? So just be patient and practice delayed gratification. We're talking about long-term income and this is built with strong patience. So dito po, habang nagbabayad po tayo ng 498 po mga ma'am and sir, huwag naman po tayo maging atat. Kasi baka mamaya sinabi ni upline, mag-join ka dito. Imagine mo, magbayad ka lang ng 498, pwede ka nang kumita. Di ba po? Naka 1 month ka pa lang. Wala ka din namang ginawa, wala kang effort. Tapos sabihin mo, wala kang income. Ay, wala naman po ganun, di ba? So, nililinaw ko lang po, mga ma'am and sir, sa pag-abot po ng pangarap natin, mga ma'am and sir, sabi nga po dito, matuto po tayo, di ba? Practice delayed gratification. So, ibig sabihin, ang usapan po kasi natin is long-term. Long-term na kitaan. Yung business po natin is for long-term po. So, kailangan po natin, yung pasensya po natin is mahaba. Bakit po mga ma'am and sir? Pag ikaw ba, wala kang ginawa within 1 year, may nagbago po ba? Wala, di ba? So, kung ang problema mo is pera, January, ang problema mo pera, wala ka namang trabaho, wala ka rin ginawa. Pagdating ng December, sa tingin mo magkakapera ka? Hindi, di ba? So dito kay Seacrest po, habang nagbabayad ka po ng 498 po, di ba? Huwag mong isipin mo na yung income mo, di ba? Ibig sabihin, i-enjoy mo lang po muna, di ba mga ma'am and sir? I-enjoy mo yung product, enjoy mo yung proseso. Habang nagbabayad ka ng 498, kung ikaw naman ay wala sa isip mo yung business, di ba? Ginagamit mo lang yung product, so huwag kang mainip, di ba? I-enjoy mo. Alam mo kung ano yung gawin mo, tingnan mo kung may pagbabago ka sa paggamit mo ng produkto, di ba? So dito po, you can wait for your income or you can make your own income. So ibig sabihin po, habang nagbabayad ka ng 498 kasi tayo nga po ay subscription, di ba po? Kung gusto mo pong kumita dito, gumalaw ka, kumilos ka, humataw ka. Yun po yung ibig sabihin. Pero dito, kahit tamad ka talaga kasi, may income ka pa din, di ba? Pag tamad ka, medyo waiting, di ba? Medyo habaan mo yung pasensya mo. Kasi tamad ka naman talaga di ba? O, saan ka nakakita ng tamad na kumita, di ba? Join ka kay Seacrest. Enjoy mo yung process, di ba po? Enjoy mo lang yung process, di ba? Hindi naman natin sinasabi, di ba? Habang ginagamit mo yung product, hindi mo pinapansin yung income mo, di ba? Gumanda ka na, tapos nagulat ka pag open mo ng account mo, ay, may income na ako, di ba? Di ba? Ganun po yun. Kasi, di ba, hindi naman po dito kasi na pwedeng sabihin mo, gusto mo ng malaking income tapos wala kang ginawa. Wala pong ganun, ha? So, kailangan po dito, kung gusto mong kumita ng malaki, tulungan mo po yung mga tao under your organization, di ba? Tulungan mo yung sarili mo, okay? So, malinaw po sa atin, hindi po magic yung pinasok natin, mga ma'am and sir, po? So, why keep your subscription po? So, bakit natin kailangan i-keep yung subscription? Di ba tayo po ay may monthly na binabayaran? Yun po yung sinasabi natin na subscription po, mga ma'am and sir. Tanong ko po sa inyo, are you paying monthly for your internet? Di ba meron po tayong internet monthly, meron tayong bills ng tubig, meron din po tayong bills ng kuryente. Pag nangungupahan ka, may monthly na upa din po na binabayaran, di ba po? So, ibig sabihin, paying your internet service provider is also called subscription. Subscription po, lahat ng binanggit ko sa inyo, mga ma'am and sir, subscription po ang tawag po doon. You get services 24/7 and enjoy unlimited online surfing. You have the option to use it for personal tayo. Di ba wala naman po? Di ba? Anong nakukuha natin pag nagbabayad tayo ng internet po natin? Di ba? Wi-Fi, unlimited. Yung mata mo dilat, magdamag, kakapanood ng Korean drama, di ba po? Di ba? Lutang ka na, wala ka namang income, di ba po? Pero nagbabayad ka, willing kang magbayad kasi nabubusog yung mata mo, pati yung utak mo, kasi nanonood ka. Di ba? Ganun po yun. So, anong pagkakaiba nito? Di ba? Seacrest make money work for you. With Seacrest subscription, you have the option to wait for your income or you make your own income as long as you are subscribed, just like paying your internet service provider, but you get premium seaweed product for your health, for an affordable price. Why just spend it if you can also earn? So yun nga po, sinasabi ko sa inyo mga ma'am and sir, di ba? Habang nabubuhay naman tayo, nagbabayad tayo ng monthly, di ba po?
Kahit sabihin mong hindi kay Seacrest, nagbabayad tayo ng monthly pero wala pong income. Pero kay Seacrest po, every time na nagbabayad po tayo ng subscription, pwede tayong kumita. May product pa tayong nakukuha, di ba? So napakaganda po niya. So wag po nating isipin kasi minsan ang mindset po ng Pinoy kasi ayoko dyan. Kasi nagbabayad ako ng monthly. Hindi mo pa nga naintindihan yung business eh. Ay judgmental ka na, di ba? Kasi may ganun eh. Ayoko yan, ba't ako magbabayad yan? Ayoko sa ganyang klase ng company. Hello, di ba? Minsan nga, di ba? Kahit sa Squammy ka nga nakatira, nagbabayad ka ng internet eh, di ba? Nagbabayad ka nga ng bahay eh, kahit hindi ganun kaganda yung tinitira mo, nagbabayad ka, di ba? Siyempre, para may matirhan ka, di ba? Yun lang yung benefits mo. Yung perang binabayad mo, lumalabas, walang bumabalik sa'yo. Kay Seacrest, every time na nagbabayad ka ng subscription mo, may perang bumabalik sa'yo, may product na bumabalik sa'yo. Pwede ka pang yumaman dito, di ba? So, malinaw po ba mga ma'am and sir? So, is Seacrest worth it? So, worth it po ba si Seacrest? Is paying your monthly bills worth it? So, worth it din po ba yung binabayad natin sa mga monthly bills natin? If your answer is yes, then let's do the math po. And let's see if your monthly subscription in Seacrest is worth it. So, ngayon mga ma'am and sir, di ba? Tinatanong ko kayo kung worth it na magbayad tayo ng subscription kay Seacrest. I-compare po natin sa binabayaran natin monthly sa mga bills po natin mga ma'am and sir. Kay Seacrest po mga ma'am and sir, 498 per month. Diba? Malinaw naman po sa atin na tayo po ay magbabayad ng subscription monthly 495. 490. Pagpalagay mo na kasama yung shipping fee. I-close na natin ng 600. Ha? Imagine po, 600 i-times mo sa isang taon. Okay? Meron kang 7,200. Yung 600 mo, within 1 year, meron kang 7,200. Yung 7,200 mo mga miss, i-times ko ng 5 years, ha? Kasi nagbabayad nga tayo ng mga bills natin, dekada na, di ba po? Kay Seacrest, sa 5 years po, na pagbabayad ng subscription. Sa 5 years, 36,000 po. Ha? Paying your subscription, Seacrest made earning easy for only 498. Tingnan nyo mga ma'am and sir ha, nakikita nyo naman po siguro yung screen po natin. Sa 5 years po na nagbayad po kayo ng subscription kay Seacrest, may product po tayo natanggap, di ba po ba? So ang worth ng nabayad natin sa 5 years is 36,000. So tingnan po natin mga ma'am and sir. Habang nandito po tayo kay Seacrest, di ba, nagbayad tayo ng monthly. Ano na lang po, magharap na lang po tayo, pagpalagay po natin na dalawa. Sa dalawang tao lang po, ha mga ma'am and sir. Sa unang buwan po na pagbabayad mo ng subscription. Sa dalawang tao po, meron ka pong kita na 24,000. Sa dalawang tao lang po, mga ma'am and sir, ha? 24 pesos pala, sorry. So, napakaliit, di ba po? Sa pangalawang buwan, kasi talagang mabagal na. Sabihin mo nang mabagal na, talagang mabagal na talaga. Yun nga, may hindi mo pa naintindihan yung business, may kasamang katang, di ba po? So, gawin natin. Yung dalawa mo sa pangalawang buwan, ha? Yung dalawa mo sa pangalawang buwan, nakahanap din po ng dalawa. So yung dalawa na yun, hindi mo kakilala, ha mga ma'am and sir, ha? Dalawa silang nakuha, so may 4. So nadagdagan na yung tao sa matrix mo, mga ma'am and sir. So may kita ka ng 74 pesos, ha mga ma'am and sir. Tingnan nyo lang po, diba? Nakikita nyo po ba yung screen? Patype to nga po mga ma'am and sir kung nakikita po nyo yung screen. Kung malinaw po ba sa inyo yung screen? Yan. Yan po. Mag-ano muna ako. Ayan, thank you po sa mga nag-participate po. Imagine ha, kanina nagbilang po tayo ng pagbabayad po natin ng subscription mga ma'am and sir ha. Kapag ikaw po mga ma'am and sir, inabot ka ng 9 months. 9 months po ha, kay Seacrest mga ma'am and sir. Yung member mo doon is 1,000. Hindi mo yun kilala. Okay mga ma'am and sir. Pero meron kang income na 25,000. Diba? Imaginin mo naman ha, hindi mo kakilala pero kumita ka. Diba? So, syempre, ang dahil mo ng tao sa ilalim, nag-upgrade ka ngayon. Diba? Nag-upgrade ka. Diba? Ngayon, mga ma'am and sir, sa 11 months mo, diba? Nagkaroon ka ng member na 2,000. Diba? Imagine, pwede kang kumita ng 50,000. Wala pang 1 year yan. 11 months pa lang yan, mga ma'am and sir. Diba? Simple, affordable, duplicable, possible. Mga ma'am and sir ha, nakikita niyo yung screen ko. Numbers don't lie, okay?
So walang hyping dito. Hindi ko po kayo hina-hype, promise. So kayo mismo mararamdaman niyo yung income dito kay Secres. So sa matching bonus naman po, paano po tayo kikita sa matching bonus? You also get another 50% bonus from your direct members. Monthly subscription commission for senior director and above. So, ibig sabihin, senior director and above. So, yan, malinaw po mga ma'am and sir ha. So, importante po talaga na nagra-rank up po tayo. Huwag po tayong mag-stay sa pagiging starter. Tapos, naging standard ka lang. Upgrade po tayo mga ma'am and sir. Pag director ka, kailangan mo maging senior director. So, ayan po mga ma'am and sir. Sa dalawang tao po na napajoin natin mga ma'am and sir. Pagpalagay mo na lang, ang napajoin mo, isang babae, isang lalaki. Yung babae po, may kumita ng 25,000 sa isang buwan, mga ma'am and sir. Yung lalaki naman, kumita ng 15,000. So meron silang, pagsamahin mo yun, 40,000 ang kinita ng dalawa, mga ma'am and sir. Yung naipasok mo na dalawa, kumita sila ng 40,000 sa isang buwan. Imagine, meron kang 50% doon sa income nila na 40,000. So 50%, ibig sabihin 20,000, di ba? Meron kang share na 20,000 doon, mga ma'am and sir. Hindi naman ikaw yung nagtrabaho doon, ha? Imagine, pero hindi yun, mga ma'am and sir, hindi yun mababawas doon sa income nila. Si company magbibigay sa inyo yan. So, additional po yun na mapupunta sa inyo na income, di ba? Maliban sa sarili mong income. Ano po? Malinaw po, mga ma'am and sir. Ano po? So, next po, generation matching bonus, di ba? You also get another 16% bonus. Hello po. Yan, bumalik na ulit. Si upline, ano ang kanyang ang kanyang internet. So, ibig sabihin po sa generation bonus po mga ma'am and sir, pwede ka pong kumita daw, sabi nito, 16% up to 5 generation. So, ibig sabihin po mga ma'am and sir, sa first generation mo po, pagpalagay mo lang sa first generation po, meron ka pong tatlong napa-join dito kay Secres mga ma'am and sir. Dahil ikaw po ay senior director, di ba? Yung tatlo po na yun mga ma'am and sir, kumita ng tig 50,000. Di ba? Ayan. 50,000 yung tatlo na yon. So, ibig sabihin, meron silang 150 kasi 50 di ba? Tatlo po sila. So, dahil senior director ka po, meron ka makukuha doon ng 50%, di ba? Ang 50% po noon is 75,000. So, imagine po yun po yung first generation nyo po. Tatlo lang po, power of 3 po, mga ma'am and sir. So, ibig sabihin, no more expensive startup entry. Okay, no more expensive multiple account, no more expensive monthly maintenance. So, ang kitaan po dito natin mga ma'am and sir, lagi ko pong sinasabi sa inyo at lagi ko rin ini-emphasize po, ang kitaan po natin is monthly. Ano po? Monthly po siya. Okay? So, malinaw naman po sana sa atin, so ganun kaganda. Diba? Ganun kaganda ang kitaan dito kay Secres. Ano po? So, next po, kasi sabi po niya hanggang 5th generation, di ba po ma'am? Sa second generation mo naman mga ma'am. Sa first generation mo, di ba, may tatlo ka pong naipasok. Yung tatlo na yun po mga ma'am and sir, di ba? May napa-join din. So yun po yung second generation nyo na po. Di ba? So halimbawa po yung naipasok po nila, kumita din po ng 450,000 a month po mga ma'am and sir ha. So imagine mo dahil ikaw ay nag-rank up, naging executive director ka po, meron ka pong makuha na 5% sa income po ng second generation nyo po. So ibig sabihin po, dun po sa 450,000 po na kinita po nila, meron kang 22,000. O diba? Easy. Ito yung tinatawag na easy money. Di ba po? Sa third generation naman po mga ma'am and sir, yung second generation nyo, nakahanap din po sila ng tigtatatlo lang, mga ma'am and sir, ha? Imagine mo, pag kumita sila ng 1.3, di ba? Dahil ikaw ay national director, may 5% ka. Ibig sabihin, pwede ka kumita ng 67,000, di ba? So,
yun yung commission na makukuha mo sa kanila. Imagine mo, hindi mo na po yun kakilala, mga ma'am and sir. Baka nga hindi mo na nakasalubong yun, di ba? Sobrang kabisihan mo, di ba? Nagugulat ka na lang. Sa fourth generation po, yung fourth generation yung mga ma'am and sir, pagpalagay nyo na lang kumita sila ng 4 million, di ba? Dahil ikaw ay corporate director, may 3% ka pa pong makukuha doon, di ba? So may mapaplas na naman sa'yo, 121. Imaginin mo, di ba? Kung gaano siya kaganda. Sa fifth generation po, dahil ikaw ay presidential director, yung fifth generation nyo po, mga mami sir, kumita ng 12 million, di ba? Dahil presidential director na po kayo, meron kayong 3% doon, di ba, na commission. 364,000, imagine. 'Di ba? Sa generation matching bonus lang po to So hindi na po kasali dito yung kanina yung sa subscription. 'Di ba? So nililinaw ko po, hindi pa po yun kasali. Ito lang po ay sa generation matching bonus, 'di ba? So get more direct, get more matching bonus, 'di ba? So ibig sabihin mga ma'am and sir, nakadepende din po ito sa sipag mo. Kung nakita mo yung ganitong klase ng kitaan, gusto mo itong klase ng kita, 'di ba? I-work out mo po siya, 'di ba? So once na ikaw po ay naging presidential director, mga ma'am and sir, lahat po ng income po dyan is pasok sa'yo. Pwede mo siyang makuha lahat. So walang tapon dahil ikaw ay presidential director po. So pwede kang kumita monthly. Di ba? Ang sarap, di ba po? Naku, pag kikita ka ng ganito, hindi ko na lang alam. Baka magkape ka sa China. Tapos mag-lunch ka sa Korea. Di ba po? Ang sarap, di ba? Ang ganda ng kitaan. So, malinaw po ba mga ma'am and sir? Yung kitaan po natin sa generation matching bonus. So, sana wag po kayong malito. Ano po? So, product rebates po. Sa product rebates naman po, you can earn 5% from your product purchase, no minimum purchase. So, ibig sabihin sa product rebates po, mga ma'am and sir, di ba, pag member ka po, kahit sa company naman, di ba, may ano ka, discounted ka, di ba po? So, ganun din po dito kay Seacrest. Discounted ka na, pwede ka pang, may kikitain ka pang 5%. Maliban sa pagiging discounted mo, di ba, ay every time mo bumibili ka ng product, kahit na panggamit mo lang po mga ma'am and sir, may rebates ka pang makukuha 5%, di ba? So, tingnan mo naman kung gaano kaganda. So, pagpalagay mo na lang, masipag kang magbenta, di ba? Pagpalagay mo na, kasi yan yung talent mo, mag-alok, magbenta. Imagine discounted ka na. Pagpalagay mo lang sa chips po, ang member price niya is 129. Ang galing-galing mong magbenta. Di ba sa 129 may kita ka na? Di ba po? Kasi ang SRP niyan 149, di ba? Imagine mo kung kumuha ka ng 100 pieces niyan. Di ba? Meron ka pang 6 pesos and 45 centavos sa kada isang piraso. Yun yung rebates mo. O di ang laki, di ba? Bakit, di ba? Kung halimbawa user ka lang, kahit sabihin mo na user ka lang ng product, di ba? Ang laki pa din po ng rebates na nakukuha natin. Sa lotion po panggamit na lang natin discounted ka na, meron ka pang rebates na 12 pesos sa lotion Sa sabon naman po, meron po tayong 5 pesos and 95. Sa coffee naman po, dun sa macchiato po, meron tayong 14 pesos and 40 centavos na rebates. Every time na bumibili po tayo maliban sa discounted po tayo. So lagi ko pong inuulit sa inyo, maliban sa discounted po tayo, may rebates pa po tayong nakukuha. Sa French vanilla naman po, meron po tayong 19 pesos and 40 centavos na rebates po sa product. Ang kagandahan to, dun po sa Skin Supreme po natin, meron po tayong 37. Imagine mo mga ma'am and sir, pag bumili ka, pag ikaw masipag kang magbenta, masipag kang mag-alok, pagpalagay mo na lang ay mabenta sa'yo yung Skin. Yung Skin imagine mo, ang member price po nun mga ma'am and sir, 749. Ang dami mong client. Ah, 100, ayan po, di ba? So, ang laki po ng rebates natin. So, dito naman po mga ma'am and sir, generation product rebates.
So ibig sabihin po ma'am, sa generation product rebates po, earn up to 19% rebate from 10th generation level based on your rank. So importante po talaga na nagra-rank up po tayo mga ma'am and sir. Ano po? Kasi naka-base po yung laki ng income po natin sa rank po natin mga ma'am and sir. Halimbawa po mga ma'am and sir, sa paggamit na lang po ng product, ano po? Dahil ikaw po ay director po dito, nag-join ka kay Seacrest, yun nga ang sabi ko sa inyo, naging ang tawag sa iyo is director, di ba po? Every time na bumibili ka po ng kape, di ba, meron kang rebates na nakukuha na 19 pesos and 40 centavos sa isang kape lang po, mga ma'am sir. Kasi panggamit mo lang po, di ba po? Sa second generation po mga ma'am sir, dahil ikaw po ay senior director, may 3% ka pa po. So ibig sabihin, halimbawa sa tatlo lang po, sa tatlong napa-join nyo po, gumagamit din po sila ng kape, mga ma'am and sir. Diba? So every time na bumibili po sila noon, meron ka pong rebates na 58 pesos. O diba? Hindi na po masama, diba? Sa third generation naman po, yung tatlo po, nakahanap din sila ng tigta-tatlo. Dahil executive director ka na po, may 2% ka pa rin po. Pag ikaw naman po, sa fourth generation, mga ma'am and sir, dahil ikaw ay national director, may 2% ka pa rin po. Diba? Na rebates po. So ibig sabihin yung mga member down the line nyo na po yung mga yan po. So use lang po yan ha. What if mga masipag po silang magbenta, di ba? Pag kayo naman po ay corporate director po, di ba? Meron ka pa ring 1%, di ba? Sa 6th level mo po. Yan mga ma'am and sir. Pag ikaw naman po ay presidential director, sa 7, 8, and 9, 10th generation mo po, pwede ka pong kumita. Ayan po, mga ma'am and sir. Nakikita niyo po yan? Sa 10th generation po, di ba? Pwede kang kumita ng 76,000. Di ba? Ang liwa-liwanag po, no? Ang ganda. Imagine yan, ha? No encoding, no selling. Use lang po ang pinag-uusapan natin mga ma'am and sir. User lang po, ha? Wala pa dito yung pagbibenta, ha? No encoding, no selling, no quota. Just product purchase for personal use. So sana malinaw po sa atin. Pwede kang kumita dito, monthly income na 116,000. Monthly income lang po yun. Monthly income po yun, mga ma'am and sir, ha? Nilililaw ko po sa inyo, ha? Sa generation product rebates po, sa user lang po yun. Di ba? Pang personal use pa lang po yun. So, ibig sabihin, hindi lang yan ang pwede mong kitain pag may mga tao ka sa ilalim na mga masipag magbenta. Di ba po? So, hindi lang yan ang pwede nyo pong kitain. So, malinaw po ba, mga ma'am and sir? So, sa company shares naman po, di ba? Earn 2% from company gross revenue every month as presidential director. So, ibig sabihin po mga ma'am and sir, once na kayo po ay naging presidential, syempre, isama niyo na ako doon, di ba? Hindi naman ako papayag na kayo presidential. Ako yung nagsasalita dito, di ba? Syempre, di ba? Kasali po ako doon, di ba? Ibig sabihin mga ma'am and sir, sa product sales, sa subscription, sa membership, sa upgrade, ha? Di ba po? Pagpalagay nyo na lang po mga ma'am and sir, yung company po natin sa isang buwan kumita ng 50 million. Di ba? Pagpalagay mo, si company kumita ng 50 million sa product sales. Siyempre, nagsama-sama na po yun ha, product, subscription, membership, upgrade ha. Imagine po, meron tayong 2% na nakukuha po doon. Di ba? Magkano yung 2% po niya? 1 million. So, syempre, di ba po, swerte mo kung ikaw lang ang presidential. Pero syempre, hindi naman papayag yung iba. Di ba? Syempre, hindi rin ako papayag. Di ba? So, kahit sabihin mo pang 10 tayo, di ba? Hati-hati po tayo sa 1 million. Di ba? Company, sales shares lang po ang sinasabi ko sa inyo mga ma'am and sir. Di ba? So, tingnan nyo. Di ba? Nag-start ka lang. Kung ikaw nag-start ka sa 9,998, di ba? Imagine nyo yun, para kapag nagkaroon ng sariling company. Di ba? Imagine nyo kung gaano kaganda si Seacrest. So sana po, malinaw po sa atin mga ma'am and sir, ha? Yung kitaan po natin dito kay Seacrest, no? So, sa commission cut-off naman po, commission cut-off, para malinaw kasi marami po talaga nagtatanong about dito mga ma'am and sir. Sa weekly commission po natin mga ma'am and sir,
Yung sa dropshipping, halimbawa pag ikaw ay may mga nag-order ng mga product sa link mo, ayan po, sa Fast Start po, pag may napapa-join po tayo, Saturday po ang cut-off po natin mga ma'am and sir. Ano po? So, pag billion ang income ng company, kahit 20 pa president, malaki pa. Yes po, ma'am, ma'am, malaki pa din po. Diba? So, sa monthly cut-off naman po, ito po naman, yung monthly cut-off po natin, last day of the month po. Dito po natin nakikita yung sa subscription, matching, product rebate, at saka company sales shares po. So, ibig sabihin po mga mami sir, no minimum withdrawal. Diba? Hindi katulad sa ibang company na may minimum. Diba? Kailangan kalahati lang. Diba? Kasi sometimes may focus, di ba po? Dito po kay Seacrest, wala po siyang minimum. Kung ang kita mo sa sa dashboard mo 1 million, withdraw mo na kaagad lahat, di ba? Tapos yayain mo. Kung mag-coffee naman tayo. Pero naman kahit pa paano, di ba? Yung pag-talk ko dito may benefits. Joke lang po So, withdrawal request po every day and will be paid out Thursday after 6 p.m. Manila time po. So, ito po, pwede po siya through GCash, ayan, BDO, BPI, Metrobank, GoTime. Ayan po. So, ibig sabihin, imagine, napakadali lang po. Imagine yung income natin nasa dashboard. Mag-withdraw ka, di ba? Hindi mo kailangan pumunta ng So, considered ma'am and sir, considered po Seacrest as your life plan. If life plans are too much for you, get peace of mind while you're subscribed with Seacrest membership. No question asked, no filing of claims, no need to get hospitalized and worry about untimely accident. Just pay your monthly subscription on time and get long-term income that can be inherited. So, ang kaganda po kay Seacrest mga ma'am and sir, habang tayo po ay nagsusubscribe, pwede po tayong kumita. Ano po? So, every time na kumikita po tayo, di ba, nakukuha po natin kaagad yung income po natin, di ba? Hindi katulad sa life insurance, sa SS, so kailangan mo pang maging 60, di ba? Bago mo makuha yung pera mo. Siyempre, sa edad nyo po na 60, di ba, mga ma'am and sir, di ba? Pwede ka pa bang pumunta sa lugar na malamig? Siyempre, pag 60 ka na, 65, di ba? Siyempre, hindi ka na pwede sa malamig, di ba? Siyempre, Pinoy po tayo, di ba? Hindi mo na na-enjoy yung pera mo, di ba? So, hindi mo din kailangan ditong ma-aksidente para ma-enjoy mo yung pera mo. Hindi po ganon. Kasi syempre sa insurance po, di ba? Pag na-aksidente ka, yun, makuha mo yung pera mo, di ba? May benefits ka, di ba? So, imaginein mo paano mo ma-enjoy yung pera kung na-aksidente ka, di ba? Not like Seacrest po, di ba? Habang nagsusubscribe ka, nag-e-enjoy ka na. Bakit? May product ka kasing nakukuha, di ba? Kumikita ka pa. Di ba? So, isipin po natin mga ma'am and sir, syempre, hindi naman po tayo pabata. Patanda na po tayo ng patanda, like me, di ba? Pero syempre, ako, hindi pa ako mukhang matanda. Tinapatawa ko lang kayo kasi yung iba masyadong seryoso siguro dyan. Kahit hindi ko kayo nakikita at naririnig, di ba? So, i-anuhan po natin si Seacrest po mga ma'am and sir. Gawin po, consider po natin siya na life plan po natin, di ba po? So, why start now, mga ma'am and sir? Ang kagandahan po, syempre, Pinoy naman ang mauna, di ba, mga ma'am and sir? Dito po, wala pa po tayong 10,000, nasa 5,000 pa lang po tayo, mga ma'am and sir. Imagine Netflix po, mga ma'am and sir, Netflix has a 300 million subscriber. Disney Plus, meron siyang 124 million. Viva Max has 11 million. Yung population po ng Asia, 700 million. Di ba? Seacrest provide a different subscription experience. Ibig sabihin po, yung population po ng Asia is
700 million. What if, mga ma'am and sir, ha? 2% na lang ng population ng Asia na nag-join kay Seacrest. Di ba po, mga ma'am and sir? Ha? Ngayon po, as of now po, wala pa tayong 10,000. Mga ma'am and sir, sorry po, maingay yung anak ko, no? Namimiss niya na daw ako. So, mga ma'am and sir, timing, positioning, pioneering is everything. Di ba? Siyempre, di ba mga ma'am and sir? Sabi nga nila, minsan pag sumali ka sa ibang networking company, di ba? Katulad ng Uno, di ba? Tagal-tagal na nun. Saturated na, di ba? Pag dun ka sumali, ano yung magiging role mo na lang doon sa company, taga-benta ng product, di ba? Sa tingin mo, yung kumita doon, yung pinaka-pioneer doon, na kumita ng milyon, kikitain mo pa yun kung ngayon ka mag-join, di ba? Diba? Kay Seacrest po, di ba? Nasa timing po siya. Positioning, pioneering is everything, mga ma'am and sir. So, ibig sabihin po, talagang si Seacrest po ngayon is, siya po yung trend ngayon. Di ba? Imagine niyo mga ma'am and sir, wala pa tayong 10,000, ha? Nasa 5,000 pa lang po tayo. Nag-join po kayo ngayon, di ba? Winor out yung si Seacrest. 2 to 3 years from now, sa tingin niyo po, ano ang mangyayari sa inyo? Sa atin pala, syempre, dahil kasali din po ako dito, di ba? So, wag na po tayong mag-isip ng sobrang haba. Baka sa kakaisip po natin ng sobra-sobra, lumipas yung 5 years, hindi mo pa napag-isipan, ha? Do, get start and start earning na po. How to start, do? Ay, ang maganda pa po dito mga ma'am and sir, alam niyo po ba, meron po tayong mga travel incentive. So, imagine, may mga travel incentive po, may Singapore, yun po yung last na promo, yung Singapore po. So, ang maganda pa dito, pag inahit nyo po yung global director, mga ma'am and sir, pwede po kayong magkaroon ng free house and lot. Diba? Imagine nyo po. Tapos magkakaroon pa tayo ng lifestyle reward. Siyempre, pagkatapos ng anniversary, i-announce po yan sa anniversary, mga ma'am and sir. Diba? So imagine mo ha, pag na-hit mo, meron nakaka-hit ng global director. Bakit po? Diba? Ngayon nga, nasa 5,000 pa lang tayo. Pagpalagay mo ng 2 to 3 years from now. Diba? Meron po yan. Dahil ang bilis po nating dumami, mga ma'am and sir. Diba? Nakikilala na po si Seacrest po ngayon. So wag po kayong matakot, mga ma'am and sir. Ano po? So get start and start earning po. How to start po, mga ma'am and sir? Kunin niyo po yung link ng mga nag-invite po sa inyo. Diba? Napakadali lang naman po. Mag-fill out lang po kayo ng registration, valid for 24 hours po yan habang pinagmamasdan nyo pa lang po. Diba? So pay using GCash po. Pwede ka naman pong sa GCash lang po. So hindi po siya complicated. Enjoy all the benefits po. Sa halagang 498 monthly, start making money online anytime, anywhere. So, ibig sabihin po mga ma'am and sir, ngayon pa lang po, diba? Siyempre, pag-isipan daw niya. Alam mo yung, kasi pag-isipan ko, kasi hindi ko pa kilala yung company mo. Nung nag-boom kung kailan nag-boom, sa kanya naisip na nag-join. Tapos, magdadalawang isip pa, sasabihin niya, hindi na ako kikita dyan kasi ang tagal-tagal na niyan. Ano ba talaga? Nung niyaya mo nung bago, ayaw, dahil hindi kilala. Diba? Nung kilala na, niyaya mo, ayaw pa din. Kasi wala na daw siyang chance na kumita. Diba? Alam mo yung mindset minsan ng Pilipino, di ba? Siyempre, Pilipino naman tayong lahat. Pero siyempre, magkakaiba po tayo ng mindset, di ba? So, ano pa ba yung di ba? Ano pa yung kailangan nating antayin, di ba? Pag may dumaan na opportunity, sabi nga nila, di ba? Pag may dumaan na opportunity, grab mo na, di ba? Kasi sa panahon po ngayon, alam nyo, napansin ko lang kasi, yung opportunity kasi hindi yan nag-i-stack eh. Sa tingin mo, may opportunity ngayon. Paglingon mo lang, pag hindi mo pinansin, nawawala na po yan kaagad, mga ma'am and sir. So, malinaw po ba yung pagkaka-explain ko, mga ma'am and sir? Pa-type 3 nga po, kung malinaw po sa inyo.
Yan. Ay, thank you po. Thank you po sa ano. So, ano po tayo mga ma'am and sir, gusto ko lang pong i-ano sa inyo, di ba? Gusto ko lang pong iwan sa inyo na, alam niyo po ba, sa panahon po ngayon kasi ano, lahat naman ng bagay, ano nag-i-innovate na po. Huwag po tayong magpa-stuck sa old ways. Alam niyo po yun, di ba? Sumabay ka sa uso ba? Parang cellphone lang, di ba? Dati Nokia, di ba? Yung panahon po, 'di ba? Nag-innovate, 'di ba? Ngayon iPhone na, 'di ba? So kahit mahirap nga ngayon may iPhone, 'di ba? So ganun din po sa business, 'di ba? Dati traditional, 'di ba, binary. Ngayon ang ngayon matrix. Ito po yung trend ngayon, subscription, 'di ba? Ba't di po tayo sumabay, 'di ba? Huwag na po natin antayin yung kung kailan siya boom na boom, kilalang kilala, 'di ba? Saka mo maisip, tapos magdadalawang isip ka. Alam mo po ba 'yon, 'di ba? Kasi ikaw na nandito ka ngayon, 'di ba? Yung mga hindi po nakakakilala sa akin kasi is ako po ay single mom. Galing po ako sa ibang company na din po, 'di ba? So, ako po talaga is naghahanap lagi ng ng pagkakitaan ba. Siyempre, bilang mother and father, 'di ba po? So, kailangan ko ng multiple income po talaga, 'di ba? Dati kay si Cres po is alam mo yon, wala din akong tiwala sa kanya kasi syempre galing ako sa sa traditional. So subscription parang tingin ko parang din, parang hindi ako kikita, parang ganun ba. Pero alam nyo, nung inaral ko siya, 'di ba, nakita ko ang ganda ng product, 'di ba? Nakikita ko yung mga nauna sa akin, ang lalaki ng kinikita nila. Kasi nanggaling ako sa ibang company, nakita ko naging okay naman, 'di ba? Dito kay Seacrest mas maganda. Kasi imaginein mo, 'di ba? Ito yung trending ngayon. Ang kagandahan nasa pioneering pa siya, 'di ba? So why not grab it, 'di ba? Pati hindi natin i-work out, 'di ba? Pag ikaw nag-join ka dito kay Seacrest, i-work out mo na, 'di ba? Sabi nga dito, wag kang spill over waiter kasi sabi ko nga naman sa inyo, 'di ba? Kahit tamad ka, pwede kang kumita dito, 'di ba? Pero syempre, wag mo pangatawanan yung pagiging tamad mo, 'di ba? Kasi 'di ba, nag-join ka na rin sa ganitong negosyo, i-work out mo na, 'di ba? Kaysa nakahilata kay di maghanap ka ng client, 'di ba? Kasi wala namang easy money sa panahon ngayon eh. Pero ito, kay Seacrest talaga, literal na easy money. Lalo na, lagi ko pong sinasabi sa inyo, pag tamad ka, pwede ka dito kay Seacrest. Paano pag masipag ka pa? 'Di ba? Katulad ko, 'di ba? Kaya, ano po tayo? Kailangan maging open po yung mind po natin, 'di ba? Na katulad nito, may company na ganito, 'di ba? Thankful tayo nagkakaroon ng opportunity. I-grab po natin mga ma'am and sir, 'di ba? Hindi po kayo magsisisi na nag-join kayo kay Seacrest kasi dito po nakita ko walang hyping talaga, promise. Walang magsasabi sa iyo na kumuha ka na ganun po. Walang ganun dito. Pure ang income po dito is pure po. Imagine mag-start ka sa maliit, lumalaki po siya. So wag po tayo, nasanay po kasi tayo sa easy money eh, di ba? So maging matyaga po tayo mga ma'am and sir. Kung ikaw nag-uumpisa ka ngayon, nakakaranas ka ng struggle, feeling mo walang nangyayari, di ba? Sabi ko nga po sa inyo, i-enjoy niyo yung proseso. I-enjoy natin kasi once naman na in-enjoy natin, alam niyo po ba, ang income po is na lang yan eh. Next na lang yan eh, di ba? Kasi sa lahat po ng ginagawa natin, dapat dapat clear po yung vision natin. Nag-join ka dito kay Seacrest, dapat nakita mo, ikaw mismo nakita mo na kikita ka dito. Dapat clear mismo sa'yo na dito magbabago yung buhay mo.